Moms! Hello, good afternoon. So, for today's ganap, yun nga, pumunta ako sa DIY kanina. Andiyan ba sila, Mama? Mother, father! Hanger. Wala pa? Hindi pa nagkabit? Nagkabit na. Bukas. So, iyan ko na lang muna to. Iwan ko muna to dito. Malaki yung ano niya. Yung metal. Bakal binili ko eh. Pwede rin. Ha? Kada. O kasi para sa mga gown ba? Para mabigat. Ayan din kasi yung ginagamit ko. Kapag naglalaba ako ng mga costume namin. Saka gown. Testing. Ayan. Testing muna ako kasi. Opo. Sakto. Saktong-sakto. Okay. Ano mo ako ng sa taas as meron sa baba? Pero parang hindi, lang naman yung mga gown yung hindi naman siya ganun kabibigat. bigat. Oo. Tsaka kaya niya yan. Yung gown, mga costume, kaya yan. Hindi siya isang costume, isang hanger. Hanger. Hindi siya pwede pagsama-samahin. Baka mabuak. Susi mo, Ma? Wala pa. Hindi pa sigo. Isa pa sigo. Doon. Hindi kasya? Hindi kasi. Diba? Bigyan mo naman ito mag-shit. Wala naman sa... Natakot ako. Hindi, okay naman. Pero bahala dyan. Magpa-duplicate ako. Pwede na. Na, Tatlo pa-duplicate. naman yan. Sas. Tara, sarap. Mahirap na mawala. So, ayun yung bakal na gagamitin Bigyan mo natin. sa amin bukas ha. Bigyan mo sa amin bukas. Ay, di, ilagay ko na lang to dito. Para isusi lang. Yung susian. Kasi Dito ko muna ilagay. yung makita namin ha. Ay, nakalak kasi. Ayan, ngayon naman, puntahan na natin yung sa likod kasi sabi ni Daddy June, malapit na rin matapos yung ginagawa nilang hangiran para sa mga costume. So, dala ko na yung mga ibang costume. Ito po yung bitbit ko. Ayan, aayusin ko na siya. Wala naman ako, hindi ko alam kung sino naman yung tutulong sa akin para mag-ayos ng gamit. But at least, mas prefer ko na ako na lang para makita ko kung nasan yung mga gamit ko. Sa mga manghihiram po sa akin, kung gusto nyo magalit, bahala kayo. Sa kakilala ko, pero this time, parerentahan ko na at least yung mga costume. Hindi pwedeng pahiram lang, tapos pagbalik, sira na yung mga gamit. Simpleng sorry, wala man lang, no? Kahit thank you o wala man lang. So, sa lahat to sa lahat ng mga gusto manghiram. Hindi sa pagdadamot, kasi hindi ko naman po hinihingi yung mga costume na to. Binibili ko siya. Ayan, so ayan na yung ating magiging sabitan. Ayan na, Tapos, dyan iaano yung bakal. Dyan iaano yung bakal. May yung sabitan, yung tubo. Mayroon pa yan dito. Yun yung sabitan. Nakaganyan na siya. Aabot na siya. Importante, abot namin. Diba? Tsada na ng aming ng aming lagay ng costume. Nandiyan ang wallet. Simulan.
Bakit ano? Ano ba pa yung fan? Ah, butol nila. Yung, Fan? ganun ko na. Mga sa ilalim niya yun din. Wala, butol no. Ayan o, sa ilalim dito. Oh. Hindi na po. Dini, manig ko na. Ah, wala nga. Wala nga. Okay. Bakit? Binutasan mo. Baka hindi ka nakaano. Ito yung para sa wine. Nakita mo yung sample nito? Ano ba? Emergency box. Para... Bukas na kasi dito na nalagyan. Saka mabuksan yung ano. So, eto na mga moms. Nako. Ano na tayo? Start na natin na ayusin itong aming bodega. Ano ba to? So, I guess wala may-ari nito. Yan naman. Sayang, puti pa naman. Hindi ko lang kasi alam kung kanina to. So, ito yung magiging patungan ng ating mga heels. Ayan. Yung mga boots. Ayan. So, dito yung siya lahat ilalagay. Para naka-ayos siya. Sumula dito sa baba. Ayan. Ay, siyempre. Ayan. So, sumasamahin natin sila. Para sabi, mas mabilis namin ma-recognize. Kasi yun po, tarong ako na. Kaya parang ang bilis niyang sapot yung gagamba. Taas ba? Sa taas. So, dito yung iba naming mga shoes. Thank you so much, Ate Belkis, for this. Ito isa sa mga shoes namin. Actually, ano to, nagamit ni Tirada Badi at saka ni Choyans. Kaya tayo kay Choyans, to. Yung gold. Ala, nagnanga. Ala, nagnanga siya. Bakit naganga? Nawala yung dikit, so ipapatahi ko na lang siya kasi nasira. Uy. Mga shoes na flat. And yung heels. Ayan. Para mas mabilis namin makikita kung ano yung nawawala o nasaan. This is one of my first boots. Ay! Kailangan ko pala na pampalamay. Itong mga plastic ba. Actually, marami ko rin. Ito kay Gwen ito. Itong heels. Yung black. Ito is half boots. Kailangan nakataas to. Kailangan may laman sa loob. This is from Didong. Sa mga pamahalat na ibalibigong for us. And hanapin natin yung iba nating mga ito yung ating mga boots. You got me going crazy.
Dapat may ano to yung laman ba, ganyan. Para nakatayo siya. Alina! Maligo may Paul. Maligo may Paul. Ito maliligo. Bukas, ako, si Ma'am Shi talaga. Bukas madumihan na naman yan. Gusto ko lang siya maayos. Ay, bawal man ano yung mga sapatos, di ba? Eh, Tapos ganyan ba? Pupunta ka dito. Ganyan ba? Tapos makikita mo Bawal ganyan. lagi, bawal Ayaw ko lagi talaga sex pumasok. tas ito yung Ano? Makita mo ba? Pasok ka dito. Ikaw lang makita. Makita mo yung boots na yan. Alas. Takbo talaga ako eh. Napindot siguro nila ang kuha na switch. Di ba, nilipat nila. Nilipat. Napindot nila yung mga switch. Nagagamit pa ba yan? Kung sino may kaya. Parang sakit-sakit. Ha? Ito oh, pang guesting niya lang. My favorite boots. Okay. Love. Love. Switch. Sisimulan na natin ang pagsisegregate ng mga gamit. So, iba-ibang klaseng mga gamit yan. May palda, may tops, may gown, no? Na nabili ko na nung nandito ako sa Hinaguan Farm. Yung iba galing din ng Manila na kinuha ko kasi sobrang dami ko pang costume sa Manila. So, ngayon, since 4 na kami nagpe-perform, mas marami kaming costume na pagpipilian, masusuot, pwede namin magamit sa aming mga shows. Kaya kapag may mga racket kami, umorder din ako sa mga online shop para nang sa ganun may mga bago kaming masusot, especially para kay Brenda. So, ito pa yung iba naming mga costume. Napakarami pang costume na aayusin. Actually, meron pang 1, 2, 3, 4, 4 na yung itim. Dito, tapos meron pang 3 maliit. So, medyo hindi nakakayanin ito ng power ko, kaya bukas kakailangan ko ng tulong ng aking mga sisters. So, sa ngayon ko nila yung mga tapos ko, yun lang muna. Kasi marami pang dapat asikasuhin at gawin. So with that, maraming salamat sa panonood. By the way, kung ano yan, dami pa. Grabe. So marami pa akong dapat asikasuhin at ayusin dito. And so, syempre yung mga heels, then sa taas naman yung mga wig. Yan, tulad yan, hindi pa man tayo nakakapag-display ng mga gamit natin. Sa taas ang dami ng agyo. So, isa yun sa mga pag-iisipan nating paraan kung ano ang pwedeng gawin para hindi siya mag-agyo or yung mga ipis. Ganyan. So, ayan mga moms, no, hindi pa tayo tapos, mahaba-haba pa ang ganap at galawan. So, yun yung ilan sa mga outfit namin, gown, paldas, casual, swimsuit, corset, two-piece, at kung ano-ano pa. Siyempre, andyan din yung ating mga heels and wig! Diba? Yun ang bubungad sa kanila. Marami pang aayusin dito. So, this is it. Thank you so much sa panonood. So, ayan, napakarami pa niyan. At napakarami pang ayusin tomorrow. Kasi medyo kukulangin talaga yung aking mga hanger. No? So, thank you so much for watching mga moms. Bye-bye. Tapusin ko na yung iba.